pag mo ng kahoy, dito mo makukuha itong uok. Grabe. Sobrang laki nga nito. Tapos ito, may pakpak at mayroon ng paa. Ito pa yung pinakang masarap. Kaya matapos naming panguhanin, niluto na dito sa may mantika. Hinalo lamang ng konti at nung malutong na, kinain na. Grabe, sobrang sarap po nito. Kasama ko ngayon ang mga kapatid ko at susuguri namin itong mga sasahan. At ang aming tanging punteria ay ang mga uok. Ang mga uok ay nakukuha sa puno ng dungon at mamaya ipapakita ko sa inyo. May mga video na kaming in-upload nung mga nakaraan at para malaman kung may laman ang uok, ang puno ng dungon ay may mga pira-pirasong kahoy. Ito ay sinyalis na may kumain. Ibig sabihin, may laman ito sa loob. Noong nakaraan, nakuhanan na namin to Pero ngayon, nagka meron pa ulit sila. Pero bago namin kuhanin ang naandyan sa punong yan, ay puputahan pa namin yung isang puno ng dungon na kung saan ay dinapuan na rin at pinamahayan ng ating pupuntirihin ang mga ok. Maya-maya pa ay bumugad na nga sa atin ang malaking puno ng dungon. Maraming klase ng puno ang pinamamahayan ng mga ok. Pero dito lamang sa puno ng dungon kami nangunguha. At para malaman po kagaya ng kabilang pinuntahan natin, may mga parang pinaglagarian. Yan ay patunay na merong kumain mula sa loob ng puno ng dungon. Gamit ang maliit na palakol o puthaw kung tawagin dito sa amin ay dahan-dahang sinisibak ang puno ng dungon at maya-maya pa ay bumungad na ang isang piraso ng uok. Malambot lamang ang mga balat nito kaya kailangan ay maingat sa pagsibak ng puno ng dungon. At napakalaga at importante na malaman na buhay ang kinukuha nating uok. Dahil kapag patay na ang nakuha nating uok, maaari itong makalason o makasama sa ating kalusugan. At paalala lamang po, medyo mahaba po ang video natin ngayon. Pero sana po ay tapusin po ninyo hanggang sa maluto na natin itong mga kinukuha natin. At gumagamit din nga po pala kami ng kawad para sungkitin naman po yung medyo nasa may matigas na parte para madali po silang makuha. At paalala lamang po, ang pagpuputol po ng puno ay mahigpit pong ipinagbabawal. Kaya kung sakali, ay din po kayo ng mga puno ng dungon para kumuha po ng mga uok, siguraduhin po natin na patay na po yung puno na yon. At yun grabe, pagbuklat ko nga dito nung kapiraso ng puno ay bumungad sa akin ang napakalaking uok at ang sarap nito mamayang panigurado. Maya-maya pa ay sinungkit na nga ng kapatid ko yung isa. At yun grabe, buhay na buhay po at napakasarap po nito. Siguro sa inyong probinsya iba po ang tawag nito sa lugar nyo. Dito po sa amin, sa lugar ng Oriental Mindoro ay uok -ok ang tawag nito. Comment nyo naman po dyan sa baba kung anong tawag nito sa lugar nyo at kung taga saan po kayo. Ayan, at sunod-sunod pa nga po ang ating mga nakukuha ang uok -ok dito at sana ay mas marami pa po kaming makuha yon At maya maya nga po namin nitong mga ilang piraso po nitong uh, puno ng dungon ay meron po kaming nakita. Ang isa po sa pinakamasarap mas masarap pa sa uok ay yung tinatawag po naming berhen. Ang berhen po, ito po yung mag, meron na pong pakpak at meron na rin din pong mga paa. Pero wala pa po silang kakayahan para makalipad. Ayan, ganto po yung itsura niya, parang ipes kung uh, titingnan. Pero grabe, sobrang sarap po nito. Wala na po itong kinain sa loob na kahoy. Halos lahat po ng parte nga ay nakakain na kapag niluto, ayun o, berhen po ang tawag nito dito sa amin. Pero meron pa pong isang berhen kung tawagin dito, yung halos hindi pa po talaga niya maigalaw ang kanyang mga kamay at saka po mga pakpak. Mamaya sana makakuha po tayo. At sa pagpapatuloy nga ng aming pangunguhan ng mga uok ay dito na bumungad ang isang patay na uok. Napakadelikado ng gintong klase. Kung makikita nyo yung kanyang kulay, medyo maputla siya. Ang kanya namang mga bibig ay tila may sapot na hindi gumagalaw. Napakadelikado nitong uh, kainin kaya kung sakali na kayo ay rin ng mga uok ay huwag niyong kukuhanin yung mga patay na. At kung kanina ay nakakuha kami nung may pakpak na na kulay brown pero uok pa rin naman yon medyo mas matanda na nga lamang. Ito naman ay uok pa rin, mas bata naman kumpara doon sa nakuha natin kanina. At kung mapapansin nyo, napakalalambot pa ng kanyang mga kulay puting paa at wala pang tumutubo sa kanyang pakpak. Berhen ang tawag nito dito sa amin at alam nyo po ba na napakasarap nito dahil kulay puting lahat ang laman nito napakalambot at siguradong napakasarap po nito mamaya. At ito na nga ang aming mga nakuha. Mabilis ang buhay ng mga ook sa oras na malumabas na sila sa puno. Kaya mas maganda kapag nakuha na, ay lutuin na po kaagad. Kaya dumiretso na kami dito sa aming palaisdaan. Pero bago magluto, pagdating dito, ay nagtimpla na muna po kami ng kape. Kaya tara, kape muna po tayo. At bago lutuin, napaka-importante na kailangan ay malinisan natin ito ng ayos tatanggalin natin ang kanyang mga bituka. Tutusukin lang natin ng matilos, pwedeng toothpick o kahit anuman para madukot o mahila itong kanyang bituka. Kailangan ay matanggal natin lahat dahil yon ay uh, piraso ng kaho yung kanilang mga kinain. Napakabilis lamang nun bumutas lang kayo ng konti dun sa kanyang uh, tulong parte. Pagkatapos ay dahan-dahan yung hilahin. Huwag niyong bibilisan dahil baka maputol, mahirap na tong kuhanin. At nang malinisan na lahat ay nagpainit ako dito ng kawale pagkatapos ay nilagyan ko ng mantika. Medyo maraming mantika ang aking inilagay para mas madaling maluto. Nilagyan ko na rin ng bawang at saka sibuyas para pampalasa nila. At nung naigisa na, inilagay ko na ang ook. Maraming klase ang pwedeng gawin dito sa ook. Pwedeng sinampalukan, pwedeng adobo. Pero ang gagawin natin ngayon ay piprituhin natin at palulutungin natin ng todo. At yan, makalipas ang ilang minuto, kailangang antayin lang natin na lumutong itong mga uok. At kung meron pa kayong ibang luto na alam dito, ayan, comment nyo naman po dyan sa baba para sa susunod ay baka pwede naming subukan at matikman kung masarap ba yung ganong klase ng luto dito sa mga uok. At habang nakasalang pa, ay niligyan ko na rin ng mga pampalasa paminta, seasoning at saka ng asin. Maya-maya pa, kapag malutong na ito, pwedeng-pwede na to. At alam nyo ba, yung inilagay natin kanina, ayan, yung perhen kung tawagin dito sa amin, siguradong pag-aagawan yan mamaya dahil ilang piraso lang ang ating nahuli. At makalipas ang ilang minuto, malutong na, okay na, luto na to. Kaya pinatay ko na yung apoy at inumpisa ng hanguin itong ating mga ook. At pagkaluto nga ay dinala ko na dito sa may loob ng kubo kung saan nagaantay naman yung aking mga kapatid. At ang unang kumuha ay ang aking bunsong kapatid na si June Mark. Meron din po siyang Facebook page. Follow po natin June Mark Almanon page. Ay o grabe. Sobrang lutong at sobrang sarap. Nagawa rin nga pala po kami dyan ng sausawan. At ang sumunod naman ay si Kuya Ronnie at anang kinuha ay itong berhen kung tawagin. Grabe, ika nga niya ay gatas-gatas daw po ang laman nito. At yun, grabe, sinamual niya na lahat. At ang sumunod naman ay si Kuya Dayo. Ayan, isinausaw niya na nga dito sa may sibuyis at bawang. Ayun, oh grabe, siguradong napakasarap po nito. At syempre, hindi po tayo magpapalamang para sa kanila. Kumuha na rin po ako nitong pinakamalaki at isinausaw ko na rin dito sa suka. At oo nga po pala, hindi po ito ang unang beses na kumain po kami nito. Maraming beses na po kami nakakapangain ito simula pa po kami nung mga bata pa. At ito po yung natutunan namin sa mga matatanda na taga rito sa amen, kung paano ito kainin. At nagtira nga po pala kami para dito naman sa aking mga pamangkin. Ayan o oh grabe si Tanli kumuha na rin nga. At nung tinanong ko kung anong lasa, okay na okay daw. Tapos yan, si Ivan kumuhan na rin. Itong mga bata nga po pala na to, yan mga pamangkin ko, ay sanay na sanay na rin po silang kumain ito. Kaya nung no, kinagat na nga ni Ivan, matapos isaw sau sa suka. Tapos ito yung pamangkin ko si Raymond, kumuha na rin. Ayun, grabe. Nung mga nakaraan nga pala, kasama rin po natin sila sa pangunguha. Tapos ito si Angelo, ayun nung kumuha na rin. Grabe. At syempre, dahil natakam na rin ako sa kanilang pagkain, ay na rin po ako dito. At yun, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang muna po yung video. At sana ay patuloy nyo pong suportahan yung ating mga iba pang i-upload. At paalala lamang po ulit, ayan, para sa mga gusto din pong sumubok ng gantong ok ayan, magpasama po tayo sa mga eksperto na marunong po talagang manguha at magluto nito. Muli po, maraming maraming salamat po. Ako po si Marvin Almanon at sana ay nasa maayos tayong lahat na kalagayan. Salamat po.